Yun. Nakadaan na doon, nakapagdala na ng pinibibigay. Ngayon naman, diretso na sa pahulugan. Naku, wala akong bag. Kapamulot sana ng bote. Yung mga aso, oh. Hindi na ako maaaring masunggaban ako. Laki. Yun. Aeroplano. Traffic. Dadaan. May marijuana. May Mary Jane doon. Nag-Mary Jane. Legal kasi dito sa Israel. Hindi na sila ng sulat sa doktor. Nakakabili na sila. Lagasan ng mga nagkaroon, mga nagsimba. Gagawatan ko, di pa tapos. Ilis na tren. Oh! Nauubo na. Ayun, nauubo na sa lamig. Kalandaan ng kon. Ginagawa ko sa nilalagyan ng kon, release ng tren, LRT nila. May PNR station dito.
Yung ATM nila, oh, nakalagay lang dito sa kwan, oh. Tagiliran. Ay, mga ginagawa ngayon dito sa kwan. Sentro ng Tel Aviv. Okay, pakinagad. Yung Central Station. Pangit naman sa loob. Para ng palengke. Mga Pilipinas, ano ba? Lang at biskit. Ito tindahan ng shawarma. Shawarma kalapit.我叫回去煮一趟。Yun. Ito ha. Dito tayo dito sa Nabisyanan. Ito Nabisyanan Street to. Punong-puno ng mga inchik. Dito sa dulo. Para ng kwan. Hindi lang West Philippines yung sinakaw. Sa tinilibisyon na sinakop na ng mga inchik ko. 你能把这附近估计，确保这附近。 Hilig nila sa suot na itim. Ang dami. Ang hilig nila sa suot na itim. Dami. What? Ito, tindahan ng gulay dito. Labanos. Walang pera, saka nabibili. Oh, sarap yung pan, bok choy. Hindi maglakad eh pagdating doon sa pan. Hindi makakalusot sa daming mga inchik. Hindi tayo pupunta sa Tagalahan.
Ito, ang dami atang tao dito kung nagpapadala. WI siya to. Yan. Yan, check din.